ayokong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuwang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na si Rogie. Si Rogie na humihingi ng advice sa mga kabisyo natin at sa atin na tama lang daw ba na sabihin niya sa kanyang nag-iisang anak yung ginawa sa kanila ni William. Si William na bigla na lang naglaho. Habang nagdadalang tao itong si Rogie, nangako siya na magtatrabaho muna sa ibang bansa ng 1 taon. Para daw yon sa future ng kanilang pamilyang bubuuin. Pag-uwi daw dito sa Pilipinas, magpapakasal sila. Pero ang nangyari, bigla na lang naglaho itong si William. Malalaman natin mga kabisyo ang mga komento ng ating listener ngayong gabi na to. Pero bago ang lahat, gusto ko munang batiin ang mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to. Grabe, ang daming nakatutok sa atin ngayong gabi, lalo na sa East Ortigas daw. Ang mga e-bike drivers daw dyan, nakatambay at napakasagad na sagad daw ang radyo nila ngayon. At big shoutout kay Arnel Sanggalang ng Malibay, Pasay pero nasa East Ortigas daw ngayong araw na to. Maraming salamat po sa mga taga Malibay, Pasay din na nakatutok. At syempre, hello din po sa mga taga Quezon City na nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat dyan po sa may bandang Commonwealth. Grabe naman mga taga Quezon City. Maraming salamat. At syempre, hello rin po sa mga taga Marikina na nakatutok sa atin ngayon. Yan o. Maraming salamat po. At syempre, babatiin ko lang din ang ating mga nagpapabati. Barangay Kabuko Health Station. Ayan. Hello po sa nurse na si Joy Garcia. Hello din po kay midwife na si Eliza Joy. Hello rin sa ating BHW na si Judith Rosarda, Ani Medina, Nenita Sahagu, Joanne, Rochelle, Wenelin, Rosel, Fe, Minda. At syempre sa Treasury Department ng Barangay Kabuko na si Santa Edna Lam, Raquel, Treyas, Bern, Grace, Imelda, and Pat. And also big shoutout syempre kay Ayla Desingano. Ayan. Maraming salamat. At syempre, meron din nagpapabati sa atin ngayon si Emmy Marie Diaz. Sabi niya dito, Mansari po namin ngayon. Pakibati naman po kami ng partner ko. Thank you po. Happy Mansari kay Aiki Ace Andesa. Ayan o. Happy Mansari po sa inyo and keep safe always and God bless you. Mga kabisyo, pakinggan naman po natin ngayon ang mga komento at opinyon at advice ng mga kabisyo natin na napakinggan ng kwento ng letter sender. Sabi ni Rosel, Rogie, gusto ko lang sabihin sa'yo na huwag mo munang sabihin sa anak mo
hindi niya pa to maiintindihan tungkol sa pag-iwan sa inyong mag-ina ng walang dahilan. Sa ngayon, mag-focus ka na muna sa anak mo at kapag lumaki na at nakapag-isip-isip na siya, doon mo na sabihin ang tungkol sa kanyang ama. Ilang taon na rin yung bata eh. Pero siguro mas mabuti na nasa tamang edad pa yung bata. Okay. Makes sense. Sabi dito naman ni Jubes, para sa'yo Rogie, nakakahanga yung sinabi mong tatanggapin mo pa rin si William para sa anak nyo. Gusto mo pa rin makakilala ang anak niya at gusto mo pa rin makakilala ng anak mo ang tunay niyang ama. Saludo ako sa'yo and shout out sa Team Bulacan Overdrive. Salamat. Sabi naman na isang kabisyo natin dito, big shoutout DJ Titan Jello. Alam mo, Rogie, gusto ko lang sabihin sa'yo na kung ano man ang tingin mong makakabuti sa anak mo, bilang isang magulang gawin mo. Dahil karapatan din naman ng bata na makilala niya ang kanyang ama. Pero para sabihin pa yung mga ginawang hindi magaganda ng kanyang ama, siguro ipagdasal mo na lang at ipagpasa Diyos mo na lang si William. Hindi rin kasi maganda na siraan pa si William sa kanyang anak. Hayaan mo na ang bata mismo ang magtanong kay William kung ano ang nangyari. Kung bakit siya naglaho. Yun lamang po mga kabisyo at maraming salamat. Ako po ito, si Lardes. Nakakalungkod na istorya ang ating napakinggan ngayong gabi na ito mga kabisyo. Istorya ng ating letter sender na si Rogie. Si Rogie na maraming tanong sa kanyang sarili kung bakit na lang biglang naglaho itong si William. Alam nyo kabisyo, ang pinakamasakit na mararanasan mo sa buhay mo ay yung taong mahal mo bigla na lang maglaho nang walang paalam. Real talk mga kabisyo, mas okay na makita mo at nahuli mo na nagloloko. Mas okay na makita mo at malaman mo na may kabit pala siya kaya siya biglang umayaw sa'yo. Mas mabuti pa na sinabi nyo sa isa't isa na ayaw nyo na. Kesa naman mag-iiwan siya ng mga sugat na walang pwedeng makasagot kundi siya lamang. Mahirap maghilom yung sugat na yon dahil hindi mo alam yung mismong sagot ng taong nang iwan. Ang hirap maiwan kabisyo ng hindi mo alam yung dahilan. Bigla na lang naglaho. Ang ayos ng usapan ninyo, may mga plano sa'yo pero bigla na lang hindi ka na kinausap. Tunay at naniniwala ako doon kabisyo sa sinabi ni Rogie na halos hindi niya na alam ang dapat niyang gawin at mabaliw na siya. Pero isa lang ang sisigurado ko kabisyo na itong si William ay ang naging choice niya sa sarili niya ay iwanan na lang itong si Rogie. Bakit? Dahil siguro
may mas malalim na dahilan. Pwedeng hindi niya naman talaga tunay na mahal itong si Rogie at nanadisgrasya niya lang. Pero bilang isang lalaki, kunwari pinanindigan niya at yung nakahanap na siya ng exit, way of exit, bigla na lang siyang maglalaho. Doon niya na ginawa yung plano niya. Mga kabisyo, sa lahat ng mga umiibigan nagmamahal ngayong gabi nito, naway, kung nararamdaman nyo ng ayaw nyo na, naway maging totoo tayo sa taong karelasyon natin. Sabihin nyo na kung ayaw nyo na, kaysa naman iwanan natin sila ng wala na lang pasabi. Mga kabisyo, kung meron po kayo mga kwento na gustong ibahagi ngayong gabi na to o sa mga susunod na araw, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Muli mga kabisyo, kasama niyo po ang ditindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Cello. At susunod na po ang ating programa na Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli po akong magbabalik mga kabisyo at handog kong awitin sa inyo by December Avenue, Ahon.